Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Ian. Hi sa inyo. Vlog number 17 na tayo. Ito yung part 2 ng DIY witch costume for kids, kung saan ipapakita ko sa inyo yung process ng pagbuo ng witch costume o dress. Kung curious ka kung ano yung part 1 ng vlog na ito, inilagay ko yung link ng video sa my description below. Ang ginagawa ko ngayon ay naghahanap ng mga pwede pang mga tela na magagamit ko sa project natin ngayon. Yung una kong hinanap ay kulay itim na tela, since witch costume yung naisip kong gawin, kaya kulay itim yung agad kong hinanap. Sunod, nag-isip ako kung ano yung pwedeng i-match sa kulay itim. Dalawa yung naisip kong kulay, at ito yung kulay kahel at kulay ube. Nakahanap naman agad ako ng kulay kahel na tela, kaya napagdesisyonan kong kahel ang gamitin kong kulay na i-partner sa kulay itim. Ito yung mga telang tira-tira o retaso na galing sa mga projects ko noon. Kung balak nyo din gumawa ng costume tulad nito, inilagay ko yung listahan ng mga materials na bibilhin o gagamitin ninyo na nasa description box. Unahin mo muna nating buuin ang bodice ng dress bago natin isunod ang sleeves at ang skirt.